Musika, sayawan at kasayahan, iyan ang umalingaw-ngaw kagabi sa bayan ng Baaw. Libo-libong mamamayan ang dumagsa sa Borlin National Park para makisaya sa Kamuy-an Festival Congressman and Governor's Night. Tampok dito ang mga bigating artista tulad ni Michael Pangilinan na pinakilig ang mga single at taken ng mga dilag. At ang Philippines drug superstar na si Maxie Andreyson. Grande ang selebrasyon ng Kamuy-an Festival Congressman and Governor's Night na inorganisa ni na Congressman Miguel Luis Migs Villafuerte, Governor El Rey Villafuerte at Mayor Jeff Besinio. Dinumog ito ng libu-libong residente na sabik sa kasayahan at aliw mula sa iba't ibang performances. Sa kanyang talumpati, ipinaliwanag ni Mayor Jeff Besinio ang kahulugan ng Kamuy-an at kung bakit ito mahalagang selebrasyon para sa mga Baawenyo. Ang Kamuy-an Festival, naghali po sa ang banwaan po kaya ang unang pinagkukunan ang rice and coconut. So, digdi po sa banwaan na Baaw, tinawag siyang Kamuy-an dahil ang mga taga-Baaw mumuyon and diit-diit lang na gabos na street po digdi, halos sineselebrate sa ditman or dakulang okasyon. Nagpasalamat din siya sa lahat ng naging katuwang. Wala pong pasasalamat kay Governor El Rey Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte. Ngunyan, mahiling po na talagang buong-buo ang kapistahan kang banwaan na Baaw. Dahil po sa tabang ni Governor El Rey Villafuerte, Congressman Migs Villafuerte. Ngayon pa lang, nagko-congratulate na ako sa LGU Baaw, headed by Mayor Jeff, sa matrayumpong festivities. Simula ng opening, I've been following hanggang ngayong gabi, hanggang sa August 24. Ngayon pa lang, Mayor, you're the best. Baaw is lucky to have a very progressive, active, oragon, magayon na pamayo kan banwaan. Daiba, Jeff Besinio. Tampok sa gabi si Maxie Andreyson, isang Filipino drug performer at kampiyon ng Drag Race Philippines na naghatid ng makulay at masayang performance. Performance is given, energetic, pero kakaiba yung tao ngayon. Siyempre, first time ko sa Camsur, tapos sobrang init ang pagtanggap nila sa akin. Like, oh my God, ako yata yung pinakamasarap dito sa Camsur. Dagdag pa niya, inaabangan niya ang kanyang magiging karanasan sa Camsur Water Sports Complex. Looking forward to travel pa and to experience. Sana bukas talaga ma-experience ko na yung wakeboard. Oo, kakaiba daw yun, hindi kailangan ko na ma-experience. So let's try. Baka mamaya mategi ako, hindi ko pa ma-experience yun, di ba? Sayang ni May. Nagpasalamat din siya sa mga opisyal ng festival. Gusto ko salamatan si Mayor Jeff na parang kilala ko. Mayor Jeff, thank you so much for having me here. Thank you so much for your invitation, for inviting me here, Chef. Thank you, Mayor. Thank you. Kayo na yan. Sana marami pa kayo mapaligaya mga tao at sana makagawa pa kayo ng mga mararaming programa katulad nito kasi saya-saya talaga nila. Feeling ko need nila. Fairness! Hindi rin nagpahuli ang OPM balladeer na si Michael Pangilinan na nagpabirit at nagpawala ng malalakas na hiyawan mula sa crowd. Sobrang saya, ate. Ako, and nakaka-enjoy po sa mga tao, and masaya po, and then na-appreciate po namin ng ang ganito pong concert.
Sa pagtatapos ng gabi, musika at halakhakan ang nangingibabaw sa buong Barlin National Park. Isang makulay na alaala ng pagkakaisa at pagmamahalan ng bawat Baawenyo na tunay na bumida sa Kamuyan Festival Congressman and Governor's Night. Sa visual, panahon ay magiging normal. Wala kang mababago kahit gamitan mo ng ritual. Darlene Lustrulio, CSN.